disaster Sir, resilience. you are creating of new agency daw for the disaster. What can you say about that? Actually, kailangan na talaga natin ng panibagong departamento na ang kanyang ay tinututukan palagi ang problema ng natural calamities dito sa ating bansa. I fully support the creation of the Department of Disaster Resilience dahil nga halos buwan-buwan nagkakaroon tayo ng natural calamities. Ito po ay either earthquakes, volcanic eruptions, bagyo, yung bagyo pinakamarami. At ngayon kasi nangyayari, kung medyo mahina ang pagdating ng mga equipment or relief goods sa isang lugar, nagkakaroon ng blame game. Sino ba may kasalanan? DSWD ba may kasalanan? OCD ba? Office of Civil Defense? O DND ba may kasalanan? DILG ba? Local government? Nagkakaturuan eh. Because it's all coordinating council. It's just a coordinating council. Hindi po siya talagang isang departamento na nakatutok for example, on post-calamity and even pre-calamity. Dapat meron po tayong proactive stance na ginagawa nitong Department of Disaster Resilience kung saan disaster preparedness, di ba? Ayan ang gagawin niya. Iikot siya sa iba't ibang bayan, iba't ibang probinsya para siguraduhin na handa po sila sa kung anong mangyari pinsala o dilubyo, handa po sila. Meron ba silang sapat na relief goods?